Hello guys, so ito na nga yung tripod Weifeng wf-717. So buksan na natin. So in-order ko to siya sa Shopee. So lagay dyan lang sa baba yung link nung in-orderan ko. Binili ko siya ng 9,100. Basta 9,000 plus. Tapos yung shipping pa. Ito ay 1.3 meter. So ito na siya guys. Goodbye plastic. So ito pala kanyang lalagyan. So parang sniper dito. Tapos pwede rin siya. Okay. So buksan natin. So ito yung manual nyo guys, pero lang Chinese din naman. Di rin natin maintindihan kay Chinese. So ito na siya guys. Teka, parang may kulang. Okay. Yung arm niya pala, ayun. Kala ko wala. So yung ito guys, yung arm niya, yung handle, ito lang pala sa loob na. Loob lang pala ng bag. So
sa loob ng bag niya, meron siyang bulsa. Parang pangkaraniwan lang sa ibang mga tripod. Bagay yung Manfrotto nga wala. So check natin yung kanyang pan. So yun guys, yung kanyang meron siyang balik. Yung tilt niya guys, may balik. Gusto yung paning. So pag salpak yun ang ano niya, plate, automatic na may plate. Ito natin ang kanyang haba. So baka lahat guys, ito ba? Hindi ito ba? Aluminum. Pati ito, aluminum to. Pati ito yung kanyang lock. So, yung isang papa lang yung pinahaba ko. Ang height ko ay 5'5". So, yan din yun siya. Ito. Dalawa pa kasi yung... So, dito yung camera. So, sakto na din. Tapos, pag pinahaba pa ulit. Taas. So, ito na yung sagad niya. Taas na. So, ito na siya guys, ang Weifeng wf-717 1.3 meter kapag nakaligpit. So, baba muna natin siya guys para makita natin. So, yan siya. So, ito yung lock niya sa gilid. So, yan maluwag. So, yan bumabalik. Tapos, pag nilock siya. So, yun. Tapos, ito yung plate niya. Pagkakalasin mo. So, turn. Left. Flip yung arrow eh. So, pag natanggalin mo, kahit saan siya, hugutin mo lang siya paharap. Ay, nako. Iyon. Ayan, meron siyang maliit na stopper dito. So, pag turn left, lumulubog siya. Pag right, wala. So, pwede mo rin siya dito ilusot. Pag nilusot mo siya dyan,
Bumabara kasi ito eh. Dalawa yung ganyan. Ano. Pili ka pa kung malaki o maliit yung ano ng paa mo. So pag nilusot mo yan dyan, automatic na ito, nalulubog. O yun na, lock na siya. So madalas ang ginagamit naman ito eh, sa DSLR ito. Ito sa mga professional camera lang to eh. So kaya tatanggalin ko ito mamaya. Tapos dito sa gilid, dito na yung para hindi siya gumalaw. Ito na yung pinaka-lock niya. Para hindi na siya gagalaw, di ba? Ito, yung isa. Ewan ko yung isa kung ano. Plus minus. So may plus minus pa siya dito. Kaya yan. Plus. Okay. Yung parang rebound niya. Pag ayaw mo nang malakas siya bumalik. Tapos pag minus. So pag minus mo na minus siya, pag ginaya mo, balik agad. Mabilis siya bumalik. So para siyang, parang sa shock ng bike, yung rebound niya nga yung balik niya. So yeah. Tapos yung handle niya. Yan. Napapahaba pa yan. Ang haba. So I think mga 1, 2, 3. Tatlong dangkal guys. Wala akong metro dito. Hindi ko alam gaano kahaba. So yan siya. Aluminum lahat. Yung mga tornilyo niya, ewan ko lang kung aluminum din to. Pero tingin ko mga bakal na to eh. So yan. Ito aluminum to. Ito aluminum din. Pati ito. Ito aluminum. Tigas eh. Ito aluminum lahat. Pati itong pihitan. Ayan. Ito, ang nagustuhan ko dito guys, kasi sa ibang mga tripod dito, lumuluwang eh. Lalo na yung Benro. Ito guys, ito yung tripod ko dati. So, Benro. Ito ang ayoko dito, lumuluwag. Katagalan. Tapos nang iipit pa minsan ng balat. Minsan pag ganyan mo yan, niluwagan. Pag angat mo ipit yung balat mo di, sigaw ka talaga. Tapos yun nga, pag katagalan lumuluwagan ba yun? Yan, di ba nakalock na? Mahigpit. Inayos ko pero wala, daling lumuwag. Pero yung dito sa baba, okay pa. Pero yung dito ang daling lumuwag. So, yan yung sakit ng Benro. Huwag kayo bibili ng mga ganito lang. Maganda ibili nyo yung mga umiikot na. So, maganda yung mga ganito. So, ayan. Kinabit ko na yung camera ko. Ang camera ko ay Sony A6 V. So, ang nagustuhan ko dito sa Weifeng, hindi masyadong malaki itong plate niya. Ayan, kung titignan mo dito sa camera ko, hindi masyadong malaki yung head. So, medyo parang sakto lang din siya sa mga Sony A6 series. Hindi kaya kasi nung mga Manfrotto, ang laki masyado. Parang pag kinabit kasi yung mga A6 series sa Manfrotto, grabe ka laki. Yung camera, nagiging parang, alam mo, nagiging laruan nila na nakapato. Halos Manfrotto yata malaki pa dito eh. Sa Benro. So yung Benro, ganyan. So malaki pa rin talaga yung Benro. So maliit yung head nitong Weifeng na to. Kaso lang, napansin ko dito sa Weifeng na to. Dati na rin naman ang gumagamit ng Weifeng. Kaso itong mga bagong labas o dahil made in China na lang,
Parang hindi na ako masyadong nagagandahan sa paning niya. O baka dahil bago pala. Pero okay rin naman. Kaya lang parang matigas eh. Kahit luwag na maluwag na dito. Yun, bale yun. Parang mas maganda pa yung paning tsaka tilt ng yunting. Siyempre yung manproto. Kailangan nga yung manproto kasi laki masyado ng head eh. So yun lang guys. Thanks for watching. Please like and share and comments. And don't forget subscribe.